Magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga nanunood sa ating Facebook, lalong-lalo na sa Facebook page natin sa Roman Catholic Archdiocese of San Fernando, at lahat po ng nanonood sa YouTube at kung ano man pong platform. Sa mga nakikinig sa ating pong Archdiocesan Radio Station, TWBL 91.9 Bright FM, friends tayo. At lahat po na nakikinig at nanonood sa atin, nais ko po kayong imbitahan na makisama sa ating kwentuhan ngayon. Ito po ang ating programang Makiramdam, a part of our efforts and activities sa ating pong synodality dito sa Archdiocese of San Fernando. Ako po si Father Kenneth D. Alde. Ako po ang Direktor ng Social Action Center of Pampanga. At ako rin po ang Archdiocesan Coordinator para sa ating Synod on Synodality. Kung napansin po ninyo, lumipas na ang ilang mga buwan at pinag-uusapan po sa ating mga parokya itong Synod on Synodality. At narito po tayo ngayon sa ating tinatawag na Diocesan Phase. At dito po sa Pampanga, ang tawag po natin ay makiramdam. Dahil ito ay isang pagkakataon, hindi lamang po makinig, kundi upang pakiramdamin, upang damhin kung ano ang sinasabi ng banal na Espiritu. At upang pong makinig sa banal na Espiritu ay kailangang makinig tayo sa iba't ibang mga sektor, iba't ibang mga tao na bumubuo ng ating simbahan. Pagkatapos po ng Diocesan Phase ay magkakaroon po ng Intercontinental Phase sa ngayong taong ito, 2022, para po sa preparasyon sa susunod na taon sa Synod of Bishops sa taong 2023. At masaya po ako dahil ngayong gabing ito ay makakasama po natin ang isang sektor na kung saan makikita natin o nararamdaman natin na para bang hindi masyadong binibigyan ng pansin ng ating simbahan. Pero bago ang lahat po, umpisahan natin ang ating programa sa isang panalangin. Panalangin King Banal Espiritu. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing Banal Espiritu. Amen. Makatalakad kami arapan mo, o Banal Espiritu, abe-abe makatipon kinlagyo mo. Ikang bukod mong talatayid ni, abayan mo kami. Mamaleka karing puso mi. Iturume ing sukat ming dalanan, at nung makananumiyang pamaralanan. May na at makasalanan kami, emo kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. Emo pabren idala na kami ning kamangmangan, padulong king maling dalan, niing pamangabiran, lisyanala ring dapat mi. Akit miya sana keko, ing pamisan metong mi, ban kanito makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturo king alananggang bie, at kami maliliking dalan ning katutuan at ning matulid. Itinganadwan bikeko, amani gobra karing sablang lugal at panawon. King kametungan ning ipa at ning anak, manggaman king alanangga. Amen. Sa ating pong gustong makisama sa ating kwentuhan ngayong gabi, ay mag-comment lamang po sa ating mga Facebook page, mag-text sa ating pong radyo, at sa inyo pong mga comments ay sabihin ang inyong pangalan, ang pangalan ng inyong parokya, at kung kakilala nyo po ang inyong mga parish priest, i-shout out po natin sila. Okay? So, bago ang lahat, bakit tayo naririto? Sabi ko nga po kanina, ito ay tungkol sa Synod
on synodality. At ang tema po nito ay Becoming a Synodal Church, Communion, Participation, and Mission. Ano ba itong synodality? Ito po ay galing sa dalawang salitang Grego, syn, odos. Syn, ibig sabihin sama-sama, at odos, ibig sabihin paglalakbay. Gusto po natin, hangarin po natin na tayo ay maglalakbay ng sama-sama. At dahil gusto nating maglakbay ng sama-sama, nais natin na walang may iwan sa paglalakbay na ito. At upang po tayo ay samahan, pangunahan, ay kasama ko po ngayong gabi ang ating pinakamamahal na Arsobispo, ang kagalang-galang Florentino Lavarias. So maraming salamat, Among Kenneth. No? Thank you very much. At hello po sa lahat ng mga viewers natin, hindi lang yun dito sa ating Archdiocese, pati ng ibang lugar at ibang bansa. No? Alam ko, minsan nakikinig din yung aking mga kapatid sa States. So, kumusta rin sa inyo? Yung mga iba rin kakilala, sila Koday. So, magandang gabi sa inyong lahat. So, muli po, nandito na naman tayo upang ipagpatuloy itong ating pakikinig, makiramdam. Bakit kailangan nating makinig? Lalong-lalo na dun sa mga tao na kumisan tinuturing nating hindi napapansin, nasa peripheries. Gusto ko pong i-pick up yung sinabi kanina ni Father Kenneth. Tayo bilang isang sambayanan ng Diyos, tayo'y isa na naglalakbay. Okay? At kailangan yun, makita natin yung ating paglalakbay, lahat kasama. Hindi po pwede yung tayo-tayo lang, kundi tayo. Dahil ang Diyos ay buhay sa bawat isa. Nabanggit din kanina ni Father Kenneth na sa ating pakikinig sa bawat isa, pinakikinggan din natin ang Diyos na buhay sa bawat isa sa atin. Kaya nga, sa pamamagitan nitong ating pakikipagkamustahan dito sa ating mga kapatid, ngayong gabi, inihiling ko po, nawa, samahan nyo kami, lalong-lalo na sa pamamagitan niyong pagdarasal, upang gamitin ng Panginoon itong ating gagawin ngayon para lalo natin siyang marinig sa pakikinig natin sa bawat isa. So muli, welcome po at hello sa inyo lahat. Maraming salamat po, Bishop. Bago natin po ipakilala ang ating mga panauhin ngayong gabi, ay nais kong itanong, ito po yung pangalawang episode na natin, ano ho. At last week po, sino po ang ating mga panauhin at anong ating mga pinag-usapan? Oo. Nung unang episode natin, kasama yung mag-ina, yung nanay na meron siyang anak na may Down syndrome. No? Tapos yung tatlong magkakapatid na iniwan ng nanay at namatay yung kanilang tatay na dukha. So, nandun, nakikinig kami sa kanila. At yung pakikinig, habang nakikinig kami, of course, natutulungan din tayo. Ako, nasiyahan dahil yung kinakausap natin, sila ay very positive sa simbahan. Dahil nadarama nila kung paano ang pagpapahalaga ng simbahan sa kanila. Yung isa nga, yung may Down syndrome na 15-year-old boy. Opo. Nung pinuntahan namin yon, bago kasi dito, pinuntahan namin para hindi sila matakot sa akin pag makita dito. So, nung pinuntahan namin, tinanong ko kung ano yung gusto niya. Gusto raw niya mag-server. Maging sakristan. Sakristan, nice. nice. Tinulungan siya at he was installed. Masayang masaya. Oo. Sutana rin po. Oo, nakasutana. Ano ba yung binigay sa'yo? Bell. Bell. At nasa Facebook. And he was very, very happy. At sinabi nga niya, ang paborito raw niya, milk tea. Milk tea. Pareho kami ng paborito. Kaya po kung gusto po ninyong mag-donate, alam niyo na ang bibigay sa akin. Tapos, yung tatlong magkakapatid, of course, they shared na sa kabila ng kanilang karukahan, nadama nila ang pagkalinga ng parokya, especially si Father Arnie. Naikwento ni Father Arnie,
inimbitahan siya upang i-anoint yung tatay nila. At simula noon, si Father Arnie ay nagbibigay ng tulong sa kanila. At yung kumisa, pati yung parokya. Ay, napakagandang kwento Sure yan. po, ano? At nalalaman po natin ito sa pakikinig sa kanilang mga kwento at nagiging personal ang kanilang mga kwento sa atin. Kung atin pong titignan, ang mga persons with disability, ang mga may karamdaman, ang mga widows at mga orphans, kahit na nung panahon pa ng ating Panginoong Heso Kristo, sila ay nasa laylayan, hindi pinapansin. Ngayon pong gabing ito ay isa rin pong sektor ang kuminsan hindi napapansin at pag-iiwanan sa ating lipunan at pati sa ating simbahan. Ito po ang tinatawag nating mga LGBTQIA+++. Nako, hindi ko na rin po alam kung ano ang ibig sabihin ng mga ito. Pero po, para bigyan rin linaw, para malaman natin kung saan sila nanggagaling, ano ang mga kwento nila, gusto ko pong ipakilala ang ating mga panauhin ngayon. Unang-una po, kasama po natin ngayon, si Mr. John Laksamana. Sir John, batiin po natin yung ating mga nakikinig at nanonood ngayong gabi. Magandang gabi po sa inyong lahat, lalo na po yung mga nakikinig. Ako po si John Laksamana, taga Makabebe, dating OFW po at ngayon na may sariling shop, na flower shop po sa Makabebe po. Salamat po. Thank you, Brother John. At ang ating po susunod na panauhin ngayon ay, ay beauty queen ito. Gusto ko pong ipakilala sa inyo si Mr. Marvin Bagona. Magandang gabi din po sa ating lahat, mga viewers po. Ako po si Marvin Bagona, 25-year-old. At ako po ay nagsisilbi sa simbahan at dati po akong beauty queen. Kamadero po pala ngayon. At ano ang motto natin sa buhay, Marvin? Time is gold. Time is gold. Maraming salamat. Alam po ninyo, masaya ako dahil, at pagpasensya nyo na po kung minsan ay hindi ako magiging politically correct, kung minsan ay kung minsan ay para bang insensitive ang aking pagtatanong. This is born out of ignorance po, dahil hindi ko po alam kung saan sila nanggagaling, ano ang mundo na ginagalawan nila, at tayo naririto upang makinig sa kanila, upang malaman ang kanilang mga kwento, at upang mas mapalapit mapalapit ang ating simbahan sa mga sektor na sa LGBTQIA+++. At alam po ninyo, sa susunod po nating segment, ay tatanungin natin ang kanilang mga makikinig po tayo sa kanilang mga kwento. Pero bago lahat po yan, ay mag-break muna po tayo. At sana po, i-share din nyo, i-like din nyo, mag-comment po kayo sa ating pong programang Makiramdam. Magbabalik po. May pupus na in consultation process king mapilang parokya lalam ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, kaugnay ning panagkat ng Santo Papa Francisco a Synod on Synodality o ing abe-abe pamaglakbe ban alang malalakwan king banal a kapulungan. Kaugnay niti kay katamong pakibalwan nung komusta ing naging proseso ning sinodo karing parokya lalam ning Archdiocese at mumunang dili kareti ing parokya ng Senyor Salvador king Salapungan, Candaba. At para karing detalye oy ni ing kanakong report. Iba't king kabalenan ning Candaba, makabang dalan alang pibale-bale o awsandang pinak ing kailangang tuntunan bayo miras king parokya ng Senyor Salvador king Salapungan, Candaba. Ing mes sabing parokya, mas malapit ya king lalawigan ning Bulacan. Anya naman, lumabas pa muging mesabing probinsya, bayo apun talanding adwa, karing baryo, asa sakupan na ning mesabing parokya. Karin akilala tala, Sister Donna Bacani, ing Synod Lay Coordinator ning parokya, i-Brother Ivan Lacanilaw, ing Synod Facilitator, at i-Brother Angelo Garcia, ing Synod Documenter.
ing consultation process ting parokya, megong Pisaya inyang kalabing adwaning Pebrero, at may pupus inyang kalabing atluning Marso ning banwang kasalungsungan. Agpangking Synod team, ake katamong akasabi, meging makabaldugan ing megawang listening sessions king karelang parokya. Uling metupad itang para sa naning aktibidad at itiapin ing damdaman ing buring ipayabot ding participants amalyaring maging sangka king maging panyulong ning banal a kapulungan Katolika. Uling bayo ka ring balang sektor ning lipunan ing megawang aktibidad pisyag ng Sister Donna amikelangan laring participants o menamdaman dine a ipayabot ing karelang dalong king banal a kapulungan. Kaya tambala malalakwan. Kasi ela po sa neketang setup na makukumbirala or alila po sa neketang magsalita la. So balada po kasi datang question kailangan dong sagutan perfectly at saka itang ating gusto po mali. So anya po may paliwanag naman po karela, maging okay naman at after the session yung pinaka mostly feedback na is mesayala. Masayala po kay experience ng balada ka no masakit, balada ka no is masyadong formal, masyadong may standard. Pero nagpasalamat lang po na misayala ketang meging pagkakataon na may kumbirala. Kasi meging mayan po kaming proseso, mas asabi day tamburi dating mas mayan na proseso. Anting Synod Facilitator, dinake ng Brother Ivan, ameging kapag subukan kaya nung makananong king panahuning consultation process, may biyasayang iya naman ing makiramdam, karing aliwang tao at kilkulan nung nano ingat yu karing pilubluban dareti. Mit mo naman king kaulaga, karing meging karanasan ng Brother Angelo, king panahuning consultation process, itang ikit ng karing balang sektor, aatin lang kakayanan, banipakit ing karelang masabal, king pisamban. Not active but kahit po, halupad na po dito. Dati na po ang sisipa, pero kahit na lang po makasipa, pauwitan po rin kanilaniwang pamakita kung halupad na po rin ang atinong po obra, pinatang po responsibilidad na may kapamilya. Pero po, halip po kakalimuan at kaya ka makulat ang TV. Itating po, di ba lang Katoliko po, basta po may bagay na Katoliko yung palitin niyang nanagunggawan na. Pauli mo naman ning megawang aktibidad, may balo nung nanula pa, retang sukat sa masan, pasantingan, at payabungan king banal a kapulungan. Dapat bistaman king mumunang lawi, aneking kaperpekto ing pisamban, dinake ng Brother Ivan, o ena akalingwan karing meging pakibat ding participants, apin itang baka kitutuping aldo o panahon, pinakamarakalang bilang ng palasuyo ng Santa Iglesia, ingapong Diyos, magilag dipa o yung pinaka-worst, puta, magiyang mawala itang Santa Iglesia na ama na tamang ingapong Ginoo. Kasi parakal noong parakal, tutuman, kapigaga na ka na nenini, na may gindi ko na muna kapigaga na ka na, parakal noong parakal, training aliwang sekta, na sobrang sipag la, karetang pamagyag-yag na karetang aliwang tao, lalo na karetang may napikakuwanan. dinake namang Brother Angelo, aagpangking metong karing patibat, aliwa mo ring kalulu, ding malalakwan, nune patiring makwalta, pamag-isplikana, ing makwalta, lakwas ring negosyante, malalakwan la naman, pangaras, king kasalpantayanan. Kayantabe ing banala espiritu, king pamandalang kapayapan at lugod, meging panagkatna ning Synod team, asana, retang sadyanang pakiabutan, mas lalo na pang pakiabutan, at retang milelele. Pagsumikapan lang ayagyag, banela mi balaus amilele. Katatawlyan, parati sanang mabiyasang makiramdam. Kakaluguran, lipat ning gagawan tamong pamakiramdam, karing panamdaman ning balang metong, maulaga mo namang anyawaran king Ginoo, ing mabiyasang lugod ing balang metong kekatamo, anti ing sinabi na ning kekatamong Arsobispo Florentino Lavarias. Uling ing lugod, iyapin ing pangkabilugang amano, amalyaring aintindyan at panamdaman ning balang metong kekatamo. At ako po ichinchinnugid para king special report ning Synod on Synodality.
Welcome back po sa ating programang Makiramdam para sa ating Synod on Synodality. At yung pong gustong makisama sa ating kwentuhan, mag-comment lamang po sa ating Facebook page dito sa Archdiocese of San Fernando, Pampanga o kaya po sa ASF 91.9 Bright FM. Ilagay lamang po ang inyong pangalan, ang pangalan po ng inyong parokya, at kung kakilala po ninyo ang inyong parish priest, ay isama nyo rin po ang pangalan ng inyong parish priest. Shoutout po sa ating pong mga kaparokya sa Lapungan. Okay? Ano po kasi yung Senyor Salvador Parish. Senyor Salvador. Shoutout po sa inyo. Sila po yung finiture kaninang break. At gusto ko pong ibalik ang ating pong pansin sa ating mga panauhin ngayon. Okay? Brother John, Brother Marvin, pwede ba ninyong ipakilala ang inyong sarili? Anong ginagawa ninyo ngayon? At anong pang masasabi ninyo tungkol sa inyong mga sarili? Sinong gusto mauna? Brother John? Ako po si John Laksamana. Dating OFW po at 2 years pa lang po ako at ngayon na nag-decide po akong nag-flower shop. Gawa po nga nung pandemic. So pinauwi pa kami so hindi na kami pwede bumalik. So I decided na magpapatayo po ng flower shop. So ngayon po naging busy rin po paminsan-minsan sa aking shop. Saan po kayo nag-OFW? Sa Saudi po. Saudi? Opo. Ilan taon po kayong... Almost 11 years po, ma'am. Oh, matagal rin. Opo. 11 years. Welcome back po. Siguro, blessing rin po na dahil sa pandemya ay nakauwi po kayo at ngayon ay may sarili po kayong negosyo at dahil po dito ay makilala po namin kayo. Welcome po dito sa ating Maraming programa. salamat po, ma'am. Makiramdam. Thank you, Brother John. Brother Marvin? Magandang gabi din po, mga among, mga viewers po. Magandang gabi po. Ako po si Marvin Bagona, 25-year-old po. Ako po ay youth at minister and service po sa Metropolitan Cathedral po. At isa po ako sa mga Marian Devoted Camadero po. Yun lamang po. Thank you, Brother Marvin. Bago tayo pupunta dito sa mga tanong na inihanda para sa atin, curious lang ako. Gusto ko rin kasing maintindihan kung saan kayo nanggagaling. Paano ninyo nalaman na kasama kayo dito sa LGBTQIA? Nung bang bata kayo o nung matanda na kayo? Ito ba isang desisyon? Ano ang kwento ninyo? At sinabi ninyo ngayon ay kasama kayo dito sa sektor ng LGBTQIA. Since bata po ako, naramdaman ko na po ito na meron din akong mga kaibigan na kagaya ko. So, tinanggap namin kung ano yung nararamdaman kasi ito yung sugung gusto namin, dito kami masaya, kaya tinanggap namin sa sarili namin kung ano kami ngayon. Thank you, Brother John. Brother Marvin, ikaw naman. Ganun din po. Kasi po ako, nung panahon po nung bata po ako, mahilig po ako sa mga Barbie. So, na-apply ko po yung mga Barbie. Po ngayon sa mga puon namin po na inaayusan ko po sa bahay. Ginagawa mo rin silang mga Barbie? Eh, hindi naman po actually Barbie. Sakto lang po. Sakto lang, oo. Sa bagay, ano? Nag-upgrade ka ngayon. Upgrade po siya. Oo. Meron bang mga balakid sa inyo o naranasan ba kayo na tumutol? May narinig ba kayo na hindi maganda nung sinasabi ninyo sa inyong mga kaibigan, sa inyong pamilya, na kayo ay sa inyong mga magulang, na kayo ay LGBTQ? Ako naman po, wala naman po akong na-experience na gano'n o naramdaman sa aking pamilya at sa aking mga magulang. Well supported naman po sila at siguro nakita naman nila na habang palaki kami, natutulungan naman po namin sila. Kaya wala po kaming naramdaman na hinusgahan or hindi sila naging tutol dito sa aking desisyon kung ano po ako ngayon. Thank you, Brother John. Ganun- Ikaw naman, Brother Marvin. Ganun din po. Di naman po tayo para-parehas na pinanggalingan na kung sino po yung nauuna pong tanggapin sa lipunan at kung sino po yung
dapat po ba tayo na magmahal. Pero kami po kasi mga LGBT, parang tao din po kaming may puso, may pagkaramdam, marunong din pong masaktan. Pero ako po, actually po, nung napansin po ng mga parents ko na medyo malamya po ako, medyo malambot. Tapos po nung after graduate ko po ng elementary, tinanggap po nila ako kung ano po ako. Until the end po na ngayon, supportado po nila ako kung ano po yung ginagawa ko po ngayon. Yun lamang po. Ay, malaking blessing yon, ano? Na merong mga taong sumusuporta sa atin, tumatanggap sa atin. Dahil marami rin, ako po ay maraming mga kaibigan na LGBTQIA rin po, Bishop. Dahil po yung ako ay, nung bata-bata po ako, gusto kong maging showbiz. Gusto kong maging artista. Kaso nung tinignan po ako ng direktor, sabi niya, doon ka na lang sa, sa ganyan, sa taga timpla ng kape ng mga artista. Sabi ganyan, mas kamukha ko raw si Jose Manalo kaysa po si Vic Soto. Kaya po, dahil po sa teatro ay marami rin pong mga kapatid na nasa LGBTQIA. At kapag nagkukwento sila, ay marami rin ng mga taong tumututol, hindi natatanggap ng kanilang mga magulang. At ako'y masaya para sa inyo dahil merong mga taong Tinanggap, sumuporta sa inyo at tinanggap kayo. Hindi sila sigahan, maganda yun. No? Nandun pa rin yung pagpapahalaga, kinilala ang inyong kahalagahan bilang mga tao. Very good. Very good. Yes. Pero ikaw, hindi ka tinanggap? Ako po, hindi ako nag-a-apply ako sa LGBTQIA kasi hindi po nila ako tinanggap. Hindi, doon sa, sa sine. Yung, Ay, yung pag-artista. kasi raw, paborito mo si Chiquito kasi. Actually po, sabi nila, pag tinanggal ko po yung face mask ko, kapag po naka-face mask ako, kamukha ko raw si Derek Ramsey. Oo. Pag tinanggal ko na po, si Andrew E. na po yung kamukha ko. Pero siguro kung mayroong mga taong tumanggap sa inyo, ang pamilya niyo tinanggap kayo, ay nais ko namang malaman kung ang simbahan ba ay tinatanggap kayo. Siguro ba para malaman natin to, kayo ba ay aktibo sa simbahan natin, sa parokya natin? Brother John? Naging aktibo po ako nung panahon na actually nakasama ko po si late Father Joe David. Ay, napakabait na pare. Doon po ako naging active dahil pinatuloy po ako doon sa kanila. Nakasama ko po sila ng for almost 8 years. Doon po ako naging malapit sa simbahan, nag-choir. Tapos pag during may event, ako po yung nag-aayos sa altar, pag fiesta, pag may mga may okasyon sa simbahan. So ako po yung nag-aayos po doon. Kaya sa choir po, naging rin po ako na SNC sa Nicholas Choir. Naging active din po ako during that time na po nung nandun po kami ni Father Joe. Father Joe. O ngayon naman pagbalik mo. Ngayon pagbalik ko po, since bago-bago, so bumalik po ulit nung Holy Week. Nag-start po, nag-ayos po kami ng monumento. So, sana tuloy-tuloy po mo. Basta hindi lang po busy. Oo. Brother Marvin, ikaw, aktibo ka ba sa simbahan natin? Opo, ever since naman po, kahit di po ako nagsiserve sa simbahan, aktibo po ako. Always po kasi ako nagsisimba every day. Every Sunday po, nagsiserve po ako sa simbahan. Tapos ngayon po kasing panahon ng pandemic, dito po na-expose po yung talent ko sa pagsiserve bilang ministry and service po sa ating Metropolitan Cathedral. Nakasalukuyang rector po natin si Among Manny Santa Maria po, tsaka sina Among Hawil at Among Senon po. Binigyan po nila ako ng opportunity na makapag-service sa poong may kapal sa ating Diyos. Na kahit LGBT po kami, hindi po nila kami hinusgahan. Hindi po kasi kamukha po nung before, yung pong dati po kasi medyo maselan po. Dahil hindi pa po nila alam yung mga kwento po ng mga LGBT. Pero ngayon po, tanggap po nila yung mga LGBT sa simbahang Katolika. Yun lamang po. Ay, maganda naman na nararamdaman mo na tinatanggap kayo. Ako po nung nagparokya ako, Bishop, isa po sa mga napansin ko,
itong mga nasa sektor ng LGBTQIA, talagang unang-una masisipa. Pangalawa, very creative. At nagiging kampante ako sa ministry, sa parokya. Kapag nakita ko na very active itong mga leaders ko na kasama sa sektor ng LGBTQIA. At unang-una siguro gusto naming iparating sa inyo that we appreciate you. Yung ginagawa ninyo, yung talent na ibinibigay ninyo, simbahan kapag nagde-decorate ka sa altar, pinapaganda mo, nagkakaroon ng kulay yung simbahan dahil sa talentong ginagawa mo. At sa Ministry on Service, nako, ikaw ang aking kamay at paa. Ako po ay ang direktor ng Ministry on Service. At nagiging totoo yung paglilingkod natin sa kapwa natin dahil sa mga taong Oo. katulad mo. Tsaka meron din ako hindi makalimutan. Nung mamatay si Father Mar Miranda, Opo. and then minute ko yung kanilang PPC, officers and PFC officers, Santo Tomas. Nandun, marami yung involved doon sa simbahan. At nakikipag-ano rin, nakikipagbiruan. Yung nga isa, sabi niya, pumasok daw ng seminaryo. Kaya lang po, sabi niya, dapat pala doon ako sa kabila pumasok, sabi niya. Sa kapitbahay. Nasa likod kasi mga madre yun. Tapos, biruan kami. Tapos, pero meron namang, yung pinalabas ako, ano yung pinalabas sa'yo? Naipalabas po na ako pala ay bakla, sabi niya. Tanggap naman niya. At biruan kami, nagbibiruan kami. Pero masaya talaga, no? Pag nandun talaga, Opo. sinabi mo yung creativity. At sabi ko, alam nyo, nakikipagbiruan ako sa inyo, hindi ibig sabihin nito na dinadown ko kayo or what. Kundi, ako'y nasisiyahan dito sa inyong paglilingkod sa simbahan. I hope patuloy pa rin yun hanggang ngayon. Yung kanilang pagiging active and involved sa simbahan. Thank you, Bishop. Kanina sinabi ni Marvin na nilarawan niya yung kanilang parokya, yung cathedral na very accommodating sa sektor ng LGBTQ at binigyan sila ng pagkakataon upang mag-serve. Ikaw naman, Kuya John, paano mailalarawan yung parokya ninyo ngayon? Ano ba yung nakikita mo? Ano yung napapansin mo sa parokya ngayon? Sa akin po, yung aking napansin lately nung Holy Week, nung mag-start po na ako ng mag-ayos, nakita ko ang daming kabataan na nagsiserve, do their obligation dahil doon po sa kanilang mga organization, mga nights, yung mga media. So nakita ko ang dami nilang na-encourage na mga kabataan para mag-serve at least ang ginagawa ng aming parokya doon na at least yung mga kabataan na ilalapit nila sa Diyos. Yun po yung aking observation. Thank you, Brother John. So, napaka-importante na Opo. lalo na yung sa ating mga kabataan, ano man yung kanilang Yeah. preference, ano man yung At least kanilang po, at least yung mga kabataan, hindi lang po laging laro, kasi nga siguro po, gawa nung marami, dahil gawa ho ng pandemic, yung ibang mga matatanda, dahil siguro takot sila. So at least yung mga kabataan naman po ngayon yung pumalit sa kanila. Yun ang mga kagandahan na nakita ko po sa aming parokya. Kumusta naman ang mga relasyon naman ng nakikita ninyong mga tao sa simbahan? Ano naman ang napapansin ninyo sa kanila? Sila ba'y nagkakaisa? Sila ba mismo ay nagkokompetensyahan? Anong mga napapansin natin? Meron naman pong cooperation, lalo na pag naghihigpit po sila gawa, at least para din naman po sa amin, para din sa kanila. May cooperation naman po. Nagkakaisa naman po sa amin. Wala naman po akong nakikitang Maganda pong narinig yun. Marvin, ikaw, anong karanasan mo sa parokya natin? Ako po, experience ko din po, o karanasan ko po,
ay yung pagiging kompetensya ng isang kagaya ko pong kamadera before. Kasi po experience ko po yung before kamadera, yung before po kasing Dalo, Balen po ba yun? Ano po kasi, may isa po akong kaibigan pero inattitude niya po ako sa harapan po ni Indu. Eh sabi ko, hindi ko po expect na gagawin niya pong competition yung nangyari po before. Dahil Tumaas yung kilay mo niyan. tumaas, hindi po, siya po yung tumaas tumaas, yung siya po kilay yung niya. tumaas ang kilay. Sabi ko, bakit po siya ganyan? Eh sabi ko, samantalang hindi naman po ganun yung tunay na naglilingkod sa Panginoon, yung naglilingkod kay Mama Mary. Alam ko yung ganun, nasa puso yung paglilingkod niya, hindi yung pagiging suplado niya, pagiging mapagkompetensya niya sa kapwa niya. Sabi ko, nung napansin po niya yon, hindi niya po ako kinikibuan every pagsaserve po namin sa simbahan. Tapos may time po ata noon, sinupladahan po ako, tapos sinabihan po niya akong pakialamera daw po ako. Tapos ganun po. Tapos pinapatanggal niya po ako sa mismong katedral kay Among noon before. Tapos hindi po pinahintulutan ni Among. Yan, siya po yung pinatanggal ni Among. Nakakasad nga lang po dahil hindi ko naman po expect na ganun po yung issue na gagawin niya. Yun lamang po. Sabi nga nila, kahit sa simbahan, hindi naman perpekto. Mayroon din tayong kahinaan, meron tayong kakulangan. Pero sana yung panalangin ko sa iyo, Marvin, patapos na to, ay sana mayroong pagkakataon na magkasundo rin kayo. Dahil sabi natin, sa paglalakbay natin bilang simbahan, ay hindi rin tayo, wala sanang may iwan. Okay? Isa sa mga sentro ng ating pananampalataya, yung Eucharist, yung pagsisimba. Nagsisimba pa ba kayo? Opo. Kung sa may pagkakataon pong hindi, nagawa po ng busy din po, may mga customer. Kaya kung minsan po hindi ako nakakapagsimba. Pero yung faith natin at pasasalamat is kahit gabi nakakapagdasal, nasasabi mo na kahit galing sa puso mo, nagpapasalamat ka sa lahat ng biyat at gabay binibigay niya po sa atin. Thank you, Raja. Ikaw, Brother Marvin. Ako po, kahit di po ako masyadong nagsisimba, once na nadidinig ko na po yung gospel, nagsasilent na din po ako kasi mabuting balita na po yung nagsasalita na ipinahiwatig po ni Lord sa atin yung magandang balita niya po sa ating lahat. Kahit po busy po ako sa ministry namin po sa services, natututo din po ako makinig sa mga kasama ko po sa simbahan, kinaamong po. Doon po ako natututong maglingkod sa kanila kahit medyo, kahit medyo busy-busyhan po sa office po. Minsan ganun po. Kaya po, yung pagsisimba po kasi hindi naman po basihan. Basta maalala niyo po si Lord every moment po. Naaalala niya rin po kayo kung gaano po kayo ka-bless. Yun lamang po. Yes. Thank you, Brother Marvin. Sabi nga natin, sana pagpatuloy na ma-inspire tayo. Lalo na tayo mga Katoliko ay napaka-importante ng pagsisimba rin. At sana ay makita rin natin ito na magbibigay buhay sa ating araw-araw na pamumuhay. Ay napakaganda po ng ating kwentuhan ngayon. At sana ay wag po sana kayong bibitaw. At magbe-break muna po tayo sandali at magbabalik po ang programa nating Makiramdam. Ing Diyos, king kasalesaya ning kakatamong kaligtasan, Diyos yang makiramdam at makipaglakbe king kayang balayan. Ing synodality, ang milalarawan anting pamaglakbeng abe-abe, metong yang ordinaryong paralan, anong nuka rin, ing banal na kapulungan, masasalamin niya, anting balayan, amakisan metong, king ibpa, king anak, at king banal ay espiritu. Kalupan ning lugod at pamisan metong ning Santa Trinidad, ding ega-nagan ng bininyagan, gugusal la at susulong, king pamisan metong, king kasal pantayanan. King aktibong pamakiyagom, ning balang metong, king biyaning banal na kapulungan ning Diyos, ding ega-nagan ng talasal pantaya, maglakbelang abe-abe para king metong amisyon. King pamanantabe ning banal na espiritu,
lakwas siyang mayuyubog, ing balayan ng Diyos. Kapag nasa ng Diyos, ing tipuna nakatamo, anting meto nga pamilya, at maging party ng kayang katawan, anong no ka rin, ing balang metong, kapamilatan ng regalo, at kagiwa na tinggap na, makapakirakeya king maulang misyon ng Kristo. Ing dapat ning banal a espiritu, maulagaya king proseso, niting amanwan tamong sinodo. Ing banal a kapulungan, maklakbeya, painturo king kaganapan king biya kapanyamban at misyon. Oy ni ing buri ng malyari ning kakatamong Santo Papa. Ing lunto at mayakit, ing partisipasyon daring eganagan ng kasapi, ning balayan Kristiyano, iba't king peka matas, ang gana king peka mababang antas, king lipunan. At iti masese at mamunga king agyag ning banal na espiritu. Ing parehong espiritu amita talaga king pisamban, ang magtagleng, miyayaliwang karisma at katungkulan, ang mamungang kasalpantayanan, kapanayan at lugod. Ing synodality, yaing dalan aso katamong tuntunan anting iglesia. Mititipon muban mangalap impormasyon, nuneban makiramdam king banal na espiritu, ang magsalita ka ring miyayaliwang individual, sitwasyon at karanasan. Masanting niya iting pamikatagon, ban manalangin abe-abe, at makagawang masampat a desisyon para king ikasulong ning banal a balayan. Metong yang panagkat ini ban ibili ing sarili king parehong dalan adelanan ning amanong mi katawan tao, Yesu Kristo. Tukyan ning kayang bakas at makiramdam king kayang amano, at maging makabuklat mo naman balugbog at puso karing aliwa. Maging posible nga nini king saup ning banal na espiritu, amamye sala at inspirasyon kaniting prosesong awsan tamong synodality. Muli po, welcome sa ating programang Makiramdam. Narito po tayo ngayon, kasama natin ang ating kagalangganan na Arzobispo, si Pundong, at ang ating pong panauhin na sina Brother John at si Brother Marvin. Brother Marvin, pwede mo bang batiin itong ating mga nagko-comment at nagte-text dito sa Ay, maya po magrasyang kaorasan po kang Emeline from Santa Ana at kang Kevin from San Jose, Florida Blanca. Magmasusi king kaya lang ka-fiestan king May 1. Ate Aiden Luis from Good Shepherd Parish, Balaon po. Thank you. Maya pa oras Brother po. John, pwede mo nang Good evening batiin? po. Hello po, kari Angelina from Virgen de los Remedios ng Santo Domingo, Minalin. Shoutout po kang among Reynaldo Cruz. Okay, Apo Ray Cruz. Apo Ray, among, kumusta na po? Yes. Narito pa rin po tayo at gusto nating makita, gusto nating marinig ang pananaw ng ating mga kapatid na nasa LGBTQIA++ sector. At kanina ay inano po nila ang kanilang karanasan sa kanilang kanya-kanyang mga parokya. At gusto pa po natin palawakin itong ating karanasan sa ating parokya. Sa napapansin ninyo, sino-sino ba sa parokya ang palaging nabibigyang pansin ngayon? Ano yung observation nyo dito? Kagaya nga po ng sinabi ko sa aking obserbasyon, dahil gawa po ng pandemic, so yung mga kabataan at least po napapansin nila na napapalapit nga po nila yung mga bata doon at least na ano po nila, napapalapit sila sa Diyos at sumasali po sa mga ibang organisasyon at meron din po mga LGBT kasama din po namin na involved din po, sumasali sila po sa choir. Kaya po at least ngayon po yung sa aming komunidad doon, at least may mga LGTB involved. Yeah. So, ngayong panahon ng pandemya ay nabigyan sila ng pagkakataon. Opo. So, ibig sabihin, dati ba hindi sila nabibigyan pansin? Sino ba yung mga nabibigyan pansin noon? Yung bang mga, ito ba yung mga
Anong tawag kasi natin dito? Mga dagisking pisamban? As always, no, mas budeta. As always. Ela po mama ko rin. Eh, pero lumulubog sa Makabebe, di ba? Hindi sila sumasama sa yung dagis? Hindi? Hindi naman po, Mong. Meron daw mga gills yung mga dagisking pisamban namang. So, hindi raw sila nalulunod. May salbabidang built-in. Marvin, ano naman ang napapansin mo? Sinong binibigyan pansin ng ating simbahan o ng inyong parokya? Sa aming parokya po or sa aming katedral po, nabibigyan na po din kaming pansin, kaming mga kabataan, mga youth minister servers po, mga knights po. Nabibigyan na rin po kami ng mas malawakang pagsisilbi sa Panginoon po na hindi po tulad naming mga LGBT ay may extraordinaryong talento na kung saan na po kami ay pwede po kaming sumuyo or tumulong or magserbisyo sa poong may kapal na hindi hadlang ang aming kasarian sa lipunang ito. Yun lamang po. Thank you, Marvin. Bishop, pwede nating may turing na isang biyaya ng pandemya. Itong binigyan ng pagkakataon na bigyang pansin yung kabataan, Oo. di ba? Ako nakikita kong very, very positive ito. Kasi alam naman natin, especially in other countries, no? Yung mga kabataan sa church, wala na. Halos, hindi na sila involved. Pero sa atin, yun ang nakita kong magandang biyaya. Makita mo yung mga kabataan when it comes to the liturgy, nandun sila, no? Lalong-lalo na sa media, no? Social media, nandyan sila. Maganda yun, no? Maganda yun. At sana, itong pagbibigay, pagpapahalaga rin sa inyo, maging daan din naman upang sa ganun, wag din natin kalimutan yung mga nauna sa atin, no? Yung mga dagis pisamban, tama na yun, pero mahalaga kasi rin din sila, no? So, yan. Kaya siguro, paminsan-minsan, pag nakita natin sa simbahan sila, ipahayag din natin yung pagpapahalaga sa kanila. So, nakita ko talaga very, very positive yon na yung kabataan nabibigyan ng pagkakataon para mag-serve kasi kabataan naman ang magtutuloy nung itong mga binibigyan natin ng pagpapahalaga. Yeah. Kaya we'd like to congratulate you. Noong lockdown, di ba? Dahil may mga restrictions, delikado sa mga matatanda ang pumunta sa simbahan. So, ang mga kabataan na nariyan, kailangan yung mga bagong teknolohiya, katulad ng sa internet, social media, FB, di ba? Oo. So, oo nga. Magandang observation yung gano'n na sa panahon ngayon, nabibigyan ng pansin ng ating mga kabataan. At pati sa mga kabataan natin, yung sinasabi ni Brother John na pati yung mga kabataan na sa sektor ng LGBTQIA din ay napapalapit sa simbahan. Importante ito sa akin dahil nasa stage sila ng buhay na kailangan ng formation, ng gabay, katulad ninyong mga mas nakakatanda sa kanila. Sana ay siguro isang role ninyo yan, isang tawag sa inyo, isang hamon ng simbahan ngayon kung paano ninyo mabibigyan ng gabay itong mga kabataan na mga LGBTQIA din. So, pangalawa siguro nating pag-usapan ay bilang isang LGBTQIA, may mga pagkakataon ba na nakikipag-usap ang parokya sa inyo? Na lumalapit ang parokya sa inyo? Kasi madalas tayo yung lumalapit eh. We offer our services. We offer our talents to the parish. Pero meron ba kayong karanasan na kung saan ang parokya naman ang lumapit sa inyo? Nagre-reach out sa inyo? Sa aking pananaw, no, siguro po hindi po sa akin, mga ibang lay organization po. Pero
At least yung binisita po ako ni Among, parang ano na rin po. Ako, very ano ako dyan dahil Ah. may nabalitaan akong chismis. Nag-trending daw si Brother Jan dahil nung binisita ni Apong Dong. Ayan. Oh, anong nangyari nun, Brother Jan? In the middle of afternoon po, 2 o'clock in the afternoon, busy din po ako. Nung pagpasok, nasa likod na po pala si Among. Kaya nabigla at na-surprise din po ako. Although expect po siyang darating. Pero yun po, at least kahit hindi yung parokya, at least nabigyan po ako ng pagkakataon na mahimbitahan po dito at isiwalat at masabi po yung aking nararamdaman at masabi ko bilang LGTB kung ano po yung kakulangan at kailangan po namin. Curious lang ako. Ano po, ma'am? Ano ba yung naramdaman mo nung pagkatapos mong kambinisita ni Apong Dong? Kung mara hindi siya nakikinig, tayong dalawa lang yung nag-uusap. Actually, noon po mo, sanabi niya, kilala Among, sabi ko, hindi ko, first time ko lang po kayong namit. During that time na po nandun po ako sa simbahan, si Apo Seto ang nagiging namimit po lagi. Blessed naman po ako at least, kahit first time po kaming nag-meet, at least na-meet ko siya in person talaga. First time po siyang na-meet. Blessed naman po at nagpapasalamat po ako at binigyan pa nga, sabi ko nga, binigyan po ako ng pagkakataon at in-invite po ako na pumunta po dito. Kaya thank you po, ma'am. Yes. Kayo po, Bishop, ano naman po yung naramdaman nyo nung binisita rin nyo si Brother Jan sa kanyang shop? Well, unang-una yung pagtanggap niya sa amin. Because I know, kumisan, pagpunta mo sa isang lugar, pag alam nilang pari ka, alam kang, tapos, alam mo, kapag hindi sila, parang rejected sila sa church, tapos yung pagdating mo, ma-feel mo naman yun eh. Pero nung nagpunta kami, yung pag-welcome niya, tapos na-feel ko yung pag-accept niya, inisip ko, accepted sa simbahan ito, sabi ko. Kaya nga, nung nag-uusap kami, sabi nga niya, panahon ni Among Joe David, nagana, yun. Yan ang yung aking na-feel. Magandang relasyon Oo. sa simbahan. Sana ako, pag bibisita ko sa iyo, meron akong mga lay, ano? Yung pagpasok ko pa lang, meron Sige na po akong mo, hindi lang sasabit lay na mo lay. ang gagawa ko sa iyo. Gusto niyo pong bilog? Yung corona, yung pampatay yata. Kung ano nga, meron din po akong pusong design mo. Oh, Gusto niyo po? Gusto ko yun. Thank you, Brother Jan. Nararamdaman namin yung pagtanggap mo sa amin. Lalong-lalo na sa pag-unlak mo sa paanyaya, lalo na sa programang ito. Hindi lang sa akin, pati na rin po sa ka-LGTB ko, at least may represent sila. Kahit pa paano, nasisiwalat po yung boses namin, nasasabi namin yung boses namin kahit pa paano po bilang LGTB. Thank you, Brother Jan. Ikaw naman, Brother Marvin, ano naman yung karanasan mo doon sa, meron bang nag-reach out ba yung parokya sa'yo? Meron bang lumalapit sa'yo? Actually, wala pa po kasi dahil super busy din po kasi ako sa simbahan, kaya hindi po nila na-reach out po yung pagpunta po ni Among sa mga LGBT organizations po kasi busy po kasi kami dahil marami po kasi after, di ba po ng mga nakaraang Holy Week, busy po kami sa aming katedral. Tapos, wala na po kasing time na mag-reach out po kami. Maliban na lang po pag dating po nung yung pagbibigay ng ano ba to? Ng mga blessings po sa mga nangangailangan. Mga ayuda, no? Sa Mga- trabaho, Opo. sa Doon ministry. Sa mga goods po, opo. Sa mga, doon po Yeah. kami tumutulong po. Nakwento youth. mo, Brother Marvin, na kahit na nung hindi pa sina Father Howell, hindi pa sina Father Santa Maria, nung sina Father Macalino, Among Carty, Carty, Macalino. no? Si Father Carty ay sumasama-sama ka rin sa kanya. Apo, Oo. before po. At sabi mo pa nga hindi ka ba in-exorcise ni Father Carty? Hindi ka pala sumama sa kapag may exorcism. Hindi naman. Hindi po. Oo.
Ako, ayaw kasing sumasama kay Father Carty. Baka ako yung mapagkamalan na kailangan ng exercise. Nako, napakaganda pa po ng kwentuhan natin. Meron pa po tayong susunod na segment. Wag po kayong bibitaw. Magbabalik po ang programa nating Makiramdam. Ing sinodo, mga baldugan niyang pamaglakad, pamaglakbeng abe-abe, at makanya niyang milalarawan ing kekatamong banala kapulungan, antimong balayan na maglakbe, painturo king kaganapan ding ega na ganakang Kristo. Maralasyan namang mararamdam, at milalarawan iting uring pamaglakbe, king banala kasulatan. Ing Diyos iba't pa king mumuna, eya sinalang makiyabe kaya katamo. Lelangane ing tao king kayang ugis sa tuwangis, anting upayang maging kasanmetong na, king obrang pamanyese, king kayang lelangan. Mupin, inyan dintang ing pamikasala, mi palawot king tao king relasyon na king Diyos. Dapat pauli ning lugod at pakalulo ning Diyos, gewa ning dake ning kayang dibinong plano, ingilapit at ibalik iting mewalang pamikaugnayan, tipunan lang pasibayo at iubog ang timong metong a pamilya. May nga kuya yung Diyos kang Abraham, king parakala na laring kayang lipi, at gawa na lang metong abalayan. May kipagtipan niya ing Diyos karela, king bundok ning Sinai, king pamanimuna ng Moises, at keni inantabayanan nila. May kipaglakbeya naman in Diyos king karelang miyayaliwang karanasan. Anong nuka rin may subok king karelang katatagan at katapatan king Diyos, king karelang panyulong antimong metong abalayan, may yakitya mo naman ing importansya ning karelang makapasubaling kagiwan, at tungkulin ning balang metong akarelang yayambag, ban magdalang tune kaayusan at pamisan meto. Iting pamanantabe ning Diyos, mayakitya naman kapamilatan ng Jesus. King kayang biye at kasuyuan king bayong tipan, miglakbe ang kayabering niyayaliwang tao. May kiramdam yung mipnong lugod at malasakit, kareng taong tutuki at lalapit kaya. Peki harapan nila at dininan oras ding sablang mangailangan, ding masakit, pakakalulu, malalakwan, mapapansin, ding makasalanan, lalong ding ekalahi at ekapareho kapanwalan. Tinipo na lareng sablang manwala kaya, may kipaglakad yang kayabera, at may kiramdam ya karela nung makananong Jesus, asinubling mebye, may kipaglakad yang kayabe dareng adwang disipulos, apapunta king Emmaus, at pe malino karela yung banala kasulatan kabang dalan, at akilala de Jesus, kapamilataning pamamirasong tinape, at milablabla puso. Ding alagad ng Jesus, mira kayanan la naman king upayang tinggap na king kayang idba. Kaybat ng sinubling mebye, tinubod no rin kayang alagad, bangawan alagad na din sa blang bansa, at binyagan la king lagyuni ba at ning anak at ning banal na espiritu. Itamo man antimong bininyagan, karaketamo king misyon ini, kapamilataning miyayaliwang kagiwan apig kalub na ning banal na espiritu. Ing balang metong atin niyang tinggap arigalo at kagiwan, atin nyaring kasuywan, asukat gampanan. Nganapin San Pablo, iyang minye regalo, binye na karing aliway maging apostol, karing aliwa naman ing maging propeta la, ding aliwa naman ing maging talapanaral la, pastor at talaturo. Deting kasuywan, mi biela, king ikasulong ning banala kapulungan. Ban agam panandeting kasuywan na reni, lalo na kareng mumunang Kristyanos kanita, importanteng mabiyasa lang makiramdam king boses ning banal na espiritu. Maulagayang basan mo rin ing 15 kapitulo ning libro ning dapat ding apostol. Itang tungkol king makasaysayang milyaring pulong karin king Jerusalem. Anong no karin metong a problemang era panda, midi na niyang kaukulang solusyon. Pauli na ning pamisabi, malayang pamipagsyag opinyon, pamakiramdam king balang metong, at abeyabeng pamanalangin at pamanantabe ning banal na espiritu.
iti masanting yang pamipalarawan ni santamong sinodo, ake katamong buring uming biyayan, antimong metong nga banal a kapulungan, king kapag nasantamong maglakbe-abe-abe, papunta king metong a misyon. Muli po, magandang gabi at nagbabalik po ang ating programa, ang Makiramdam para sa ating pong Synod on Synodality. Kasama ko pa rin po ang ating kagalang-galang na Arsobispo, si Apondong, at ang ating mga panauhin mula sa LGBTQIA++, sina Brother John at si Brother Marvin. Brother Marvin, pwede mo bang basahin ang mga nagpapa-shoutout? Mayapat magrasyang kabengyan po king kakarang kanakong Dabarkads, king Metropolitan Cathedral at Tinahero del Pilar, Ate Mapol, Ate Sara, Kuya Francis, Ate Summer at Best Carlo Bondok. Pumayapat magrasyang kabengyan po kay kayo. I love you all. Keep safe. Shout out, Dash. Okay. Brother John, yung susunod natin. Good evening po. Dakal po salamat kay Pama Dalbeo. Shout out po kay Ryan Miguel Ramos from San Jose. Shout out to CPC ng Barrio Santa Lucia Parokya. Shout out to EMDC King Parokya Santa Ana. Thank you po. Okay. So, meron po tayong comment sa ating Facebook page from Grace Lazaro. Babasahin ko po. Good evening po. Para po kanako, nung mag-serve ka King Church o King Balening Ginu, lahat po tayo ay nagkakamali. Walang perpekto sa ating paglilingkod kay Lord. Kaya dapat kung may nagawa kang mali o kasalanan sa kapwa natin naglilingkod sa bahay ni Lord, dapat marunong tayo magpatawad like Jesus. Sabi ni Lord, magpatawad ka ng 70 tukdo. Walang katapusan na kapatawaran. Nag-serve ka sa bahay ni Lord, pari ka man, magpatawad tayo dahil si Lord, nagpatawad po tayo. Okay po. Wala pong perpekto dito sa mundo. Si Lord lamang po. God bless you all po. God bless you, Grace Lazaro. Okay? At maraming salamat. Gusto ko pong i-shoutout rin yung pong estudyante sa Colegio de Sebastian. Ito po nga pala yung sinayang mo. Si Francisco. Si Francisco. Ayan. Maraming salamat kay Francisco, ang ating pong teleprompter. Okay. I love you, Francisco. Okay. Magbabalik po tayo sa ating pinag-uusapan. Kanina ay tinanong natin kung ba'y lumalapit ang simbahan, ang parokya, may karanasan ba na lumalapit ang simbahan at ang parokya. Ngayon naman, narinig natin yung kwento ninyo na kung saan nararamdaman ninyo na kayo ay parte, kayo ay miyembro, kasama sa pamilya ng ating simbahan. Gusto ko lamang malaman ngayon kung nabibigyan ba kayo ng pagkakataon upang makisama, makilahok sa pagpapalaganap ng mabuting balita sa ating misyon na ibinigay sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Sino gusto? Marvin. Sa akin naman po, hindi naman po sa sa mga ibang po sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng Panginoon. Dapat po nasa puso niyo po yung pagpapalaganap ng mabuting balita. Hindi po walang halong biruan or walang halong kaplastikan po kasi ang gusto po ng Panginoon ay magkakaisa po tayo at magmamahalan po tayo bilang isang anak po niya na magkaroon ng pananalig sa Kanya po. Yung pagpapalaganap po kasi ng mabuting balita. Ano po yun seryoso pong bagay yun na ipalaganap po sa ating mga tao na yung naging balita niya po, nung panahon niya po na ipagpangalap po natin sa mga taong gustong makinig, kahit hindi po natin sila kaano-ano, kailangan po natin iparating sa kanila ang mabuting balita ng Panginoon. Yun lamang po. Yes, sana yung bawat makatagpo sa'yo, Marvin, kapag nakikita ka nila, nakakasama ka, nakakwentuhan, ay talagang nararamdaman nila yung mabuting balita sa kanilang buhay. Brother John, ikaw naman. Siguro po para sa akin, bilang LGTB,
kasi hindi natin maalis yung ibang tao kung yung tingin nila sa amin. Siguro mas maganda po yung maging totoo ka sa sarili mo, yung humarap kang malinis, at least para sa kanila, yung gawin mong muna respeto, maging respeto mo muna yung sarili mo. At least makikita mo sa kanila na irerespeto ka. So, dapat lumapit ka sa mga tao at tumulong, at least kahit papaano, na-share mo yung kung ano yung nalalaman mo. Ewan ko kung nasa inyo, kung pwede niyong sagutin ito, no? Di ba, pag nagsisimba kayo, no, na simbahan, nagmimisa, halimbawa, nandun kayo, kasama yung mga tao, ano yung iniisip ninyo o nadarama ninyo as members of the LGBTQ, no? Nandun kayo, nagsisimba, ano yung naiisip ninyo habang nandun kayo sa mga tao? Anong nadarama ninyo? Ako po, diretso po ako. Kaya nagsimba ako dahil magpapasalamat po sa Diyos sa lahat ng grasyang pinagkaloob niya. So, wala akong pang-alin lang at hindi ako nagpapaistorbo kung ano man yung nasa paligid ko. So, my intention is para magpasalamat at least nagampanan ko yung pagsisimba, yung obligasyon ko magsimba sa isang linggo. Yun lamang po. Ikaw, Marvin, ano raw yung nararamdaman mo? Ako naman po, dahil di po tayo perfectong tao, kaya nagkakasala po tayo sa lipunan. Kaya po tayo nagsisimba ay humingi ng kapatawaran sa poong may kapal. At kung sino man po yung nagkasala po sa atin, kailangan po tayong magpatawad. Forgiveness po ang kailangan po sa kapwa para magkaisa po tayong lahat. At magmahal po tayo. Sa kasi sabi ni Love, God is to be loved to anyone po. Kailangan po nating mahalin ang kapwa po natin. Yun lamang po. So, yung sunod naman na tanong ko sa inyo, no? Minsan sa parokya, meron tayong nakikita, meron tayong gusto mga suggestions, meron tayong nice may parating. Minsan sa parish priest, o kaya meron tayong nakikita parang mga hinaing. Minsan hindi man sa atin, o kaya narinig natin. Nagkakaroon ba kayo ng pagkakataon na ito ay may parating, halimbawa, sa parish priest, sa PPC, o sa mga leaders, o kaya sa CPC, sa inyong barangay? Meron ba kayong nagagawin ganyan? Halimbawa, meron kayong suggestions, may hinaing, na ipaparating nyo ba? Opo, halimbawa na lang po ngayong magpifiesta po tayo sa May po. May handog po ang ating katedral na libreng kasal, libreng binyag po. Kaya po, isa po itong programa ng ating katedral na makatulong po sa kapwa po natin. Na hindi po nila iniisip na may bayad po ang lahat. Tulong po ito ng katedral po natin dahil po gusto po ng ating rector na makatulong po sa kapwa po na nangangailangan at gustong mangailangan po sa tulong ng katedral po. Except po sa financial po ng kailangan nila. So, nakita ko kanina yung suot mo, meron kayong samahan, ano? Siguro kahit dito sa parokya, no? Members, may samahan ganon. Bilang isang samahan, no? Kayo ba ay nakikiusap sa pamunuan ng cathedral, halimbawa, para may parating kung meron kayo suggestion sa mga LGBTQ community, na ipaparating niyo ba yon? Depende po, kung ano po yung gusto pong iparating po ng leader namin. Hindi po kasi po namin pwedeng isuggest ng ako lamang po. Kailangan po, minsan po kaming pumunta sa katedral po para isuggest po yung gusto namin iparating sa cathedral office po eh. Kasi po, gusto po namin kasing LGBT, magkakaisa po kaming naglalakbay. Parang tayo pong lahat. We are one po. Yun lamang po. Okay. Si Brother John. Since bago pa lang po, Mong, wala pa po siya akong organization sa church, kaya wala po kami o gusto mang isuggest sa simbahan right now kasi nga po,
hindi pa po ako involved ngayon dahil nga kararating ko lang po. Okay, good. Pero gusto ko lang maliwanagan tayo. Sa parokya kasi meron tayo, halimbawa sa ating mga barangay, meron tayong chapel, pastoral councils. Pwede nating ipadaan yon sa kanila para pag meeting nila sa PPC, pwede lang iparating yon. No? Yung mga suggestions natin. Kasi yung mga pare, hindi naman lahat alam ang nangyayari sa parokya. Kaya sila yung kanilang mga katuwang, sila yung mga katulong. Kaya nga, napakaganda pag sa isang barangay, halimbawa, pagkatapos magmisa ni Among sa parokya, sa barangay nila, sasabihin ng CPC coordinator, o bago kayo umalis, 5 minutes, dito muna kayo. Kasi magmi-meeting kami sa PPC, meron ba kayong gustong iparating sa parokya? Ganon. So yun, pwede nating magamit yun, may parating. Okay? So, bilang isang miyembro ng LGBTQ, anong nais mong may parating sa simbahan? Anong gusto mong sabihin sa simbahan bilang miyembro ng LGBTQ? Ba, sa akin, o kaya kahit kay Pope Francis, anong gusto nyong may parating sa kanya bilang miyembro ng LGBTQ? Siguro po mo, para sa akin yung, kasi po, kahit paano may ano rin po, mayroon pong ano sa LGTB na ano, is discrimination. Pero at least po ngayon, kahit paano, pakonti-konti na ilalapit po kami, gaya pag-imbita niyo po dito. Sana kahit yung discrimination, maalis lang po sana. At least, free po lahat na makasama lahat po na mga LGBT. Yan lang po. Marvin? Ako po, nagpapasalamat po ako sa inyo po, Among Dong, for dito po sa opportunity na binigay niyo po sa aming mga LGBTQIA++ na makatalakayan niyo po ngayong gabi, at nagpapasalamat po ako sa mga lahat ng LGBT po na nakikinig po sa atin dito po sa live stream po. Nagpapasalamat din po ako sa aming rector na si Among Manny Santa Maria dahil po hindi niya po hinadlangan ang aming kasarian upang maglingkod po sa simbahan. Yun lamang po. Thank you, Marvin. Bishop Dong, meron po ba kayong mensahe? O gusto kong i-follow up din, halimbawa, sa simbahan, no? Simbahan, mga kapatid natin, sa parokya, kumisan, marami tayong pinofocus, mga activities. Pero, ano ang gusto nyong sabihin sa simbahan para makapag-reach out naman sa inyo? The best way to reach out sa inyo. Para hindi lang kayo, kundi paano makapag-reach out. Meron kayong gustong i-suggest? Ngayon po at least, kagaya nga ang sinabi ko, at least kayo na rin po mismo ang lumalapit sa amin. At least po, kahit papaano na nasasabi namin yung sa looban namin, at least meron na rin pong idea yung parokya namin na free po kaming magsalita kung ano yung gusto namin. Okay. Yun lang po. Marvin? Ganun din po, na ina-encourage po lahat ng mga kagaya po naming LGBTQIA na hindi po hadlang sa amin ang kasarian upang magsilbi sa Panginoon po. Dahil tayo po ay may pantay-pantay na karapatan sa lipunang ito po. Yun lamang po. So, thank you very much. Sana itong pag-uusap natin hindi matatapos dito, patuloy pa rin, ano? Maraming salamat. Maraming salamat. Gusto nyo maging chaplain? Gagawa tayo ng religious organization. Oo. Ha? Why not po? Oo. No? Ano po kasi yung tawag sa mga gano'n naman? Yung Alin? parang religious association. Ano yun? Ang mga miyembro ko, yung mga LGBTQIA. Ano po, nakalimutan ko yung tawag. Parang hindi ako nakikinig sa seminaryo ng tinuro sa amin. Parang religious association, lay association. Lay association. Lay association. Pwede rin yun. No? So, pero pag-isipan nyo kung gusto nyo maging chaplain,
Basta available lang po yung oras namin, why not po, Mong? Oo. Pwede niyong maiparating kay Father, no? Yung mga suggestions. Sino po ang magiging aming patron saint, Amo? Patron Saint, Saint Jerome. Saint Jerome. Bakit po si Saint Jerome? Kasi ayon Bishop? sa kwento, kung minsan daw, kwento lang ito, ewan ko how true, no? Chismis lang to. Chismis Sa lang. mga marites lang po ito. Sa history, sa pag-aaral namin, minsan daw, mayroong choir. Di ba? Yung ano kasi, pag madaling araw, sila mayroong choir na magdarasal. Nung siya'y pumasok, imbes na sutana, parang duster ang suot. Ganon. Alam mo naman, kwento-kwento. Kayo, sinong gusto yung patron saint natin? Hindi naman si Santa Magdalena. Hindi naman. Okay. Maganda yun kasi yun nga, ang Diyos ay nasa atin lahat at hindi pwede na kami-kami lang, sila-sila lang. Kasi tayong lahat, kasi mayroon din kayong mga biyaya. At bahagi kayo ng katawan ni Kristo. Bahagi tayo lahat. salamat no? Si And San we have Sebastian po raw ang patron San Sebastian saint. ang gusto nyo? Saint Sebastian, the patron saint of the LGBTQIA. Bakit? Sabi po ng Google. Hindi ko rin po alam dahil mukhang absent na naman po ako nung tinuro sa akin yun. Okay. Okay, so maraming salamat po, Bishop Dong. Sa May 6, 2022, inaanyayahan po namin kayo na makinig para sa ating susunod na listening session. At ang ating po mga panauhin ay mula sa sektor ng mga kabataan, from the youth. Okay? So, meron po kayong huling mga salita, habilin sa ating pong mga panauhin ngayon. So una, maraming salamat no sa Maraming salamat din inyong po, pagtanggap Salamat sa din aming po. paanyaya. At sana itong ating pag-uusap, sabi ko nga hindi natapos dito, patuloy pa rin. And you can always share kung ano yung mga mungkahi ninyo para sa ganon, yung madama natin talaga yung pagkakaisa na bahagi kayo. Turuan nyo rin kami no, sa pagtatrato sa inyo kung paano. Okay? Turuan nyo kami. Maraming salamat po. Salamat din, Mong. po. Please sa inyong paanyaya. At least sama-sama tayo. Sabay-sabay po tayong lalakad Yes. pag-uusap. So thank Salamat you. po. Thank Muli, you. maraming salamat, Brother John, Brother Marvin. Okay? Isang oras na nakinig kami sa mga kwento ninyo, sa mga ideya ninyo, sa mga pananaw ninyo. At totoo na nakinig kami, pero ang aking panalangin, sana maramdaman ninyo na napakinggan kayo at patuloy kayong napapakinggan ng ating banal na simbahan. Sabi daw nila, it is listening, being listened to, and feeling that you are being heard is different. I pray that you will feel that you are heard. And I pray that you will continue to feel that the church is hearing you. At sana hindi lamang ito ang ating pakikitagpo, hindi lamang ito dito matatapos ang ating pakikipagkwentuhan. Okay? Maraming salamat, Archbishop Dong. Salamat din po. Okay, po, thank Ma'am. you. Brother At John. alam ninyo, kahit na tayo nagkakwentuhan dito, hindi lang tayo ang nakikinig sa bawat isa. Merong isang puspos ang pagmamahal niya sa atin na nakikinig, ang Panginoon. Kaya pasalamatan din natin siya. At ngayon, ibibigay ko yung blessing sa inyo. Sumainyo ang Panginoon. At subay niyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, thank you very much sa inyo lahat. Thank you din po. At sa mga viewers natin po. Good night. Maraming salamat po. Good night.